paano naman ang vape na ngayon ay laganap na lalo sa mga kabataan dahil sa makapal nitong usok at masarap na flavor. Ito ay minamarket din ng mga kumpanya nila bilang method sa pagtigil sa paninigarilyo. Ngunit, safe nga ba ito? Una ay tingnan natin ang mga parte nito. Ito ay may tatlo. Ang battery, ang atomizer na siyang naglalaman ng e-liquid at ang mouthpiece. Ang battery ay may mga kemikal na may posibilidad na sumabog depende kung mali ang paggamit o substandard ang pagkakakumpunin nito. Ang mga insidente ito ay pwedeng makadisgrasya sa muka, kamay o katawan ng gumagamit na pwedeng ikamatay. Ang atomizer naman na naglalaman ng e-liquid ang pinakasanhi ng masasamang epekto nito sa katawan. Ito ay ang pinaghalong kemikal at bakal upang makuha ang tamang timpla at lasa na iinganyo sa gumagamit nito. Katulad din ng tabako, meron itong mga sangkap na pwedeng maging sanhi ng cancer. Dahil sa liit na mga particles na laman ng usok nito, mas malayo ang nakakating nito sa ating mga baga. Ang vitamin E acetate at hydrocannabinol na nagbibigay ng makapal nitong usok ay siya ding dahilan kung bakit nagkakaroon ng E-Valley o e-cigarette vaping associated lung injury kung saan merong respiratory failure at x-ray na nakikita natin sa mga viral pneumonia katulad ng COVID nung kasagsagan nito. Sa ngayon, kulang pa ang mga datos sa long-term effects ng vape dahil bago lang ito. Ngunit sa mga nakikita natin ay masama ito sa kalusugan tulad din ng tabako. At hihintayin pa ba natin na may masamang mangyari sa atin? Diwali na lang.